Yan, mega love shoutout sa lahat. Welcome dito sa bahay ni Abante, Bisaya ta, ang inyong DJ host, Rakitero ng Cebu. Abante, Bisaya ta. Mega love shoutout sa lahat. Appeal na po ang imong family. Pinang kayo like it, feels right. The taste so good, the bite so nice. No need to worry, it's so yummy. So what do you think? Pinang ka na bite, sa pay ginulat, sa pay langayan. Ay napasugay-lugay, ay napanangilangay. Di ko tumugilakay, di pinagkalalabay. Matati ko lang, nakamong paniwang. Pinagkalalabay, kumagunin ang kinahang. Di pinagkalalabay, pinagkalalabay. Yes. Mega shout out kay John Lori Vales TV. Mega shout out. Mega shout out kay John Janice Cortez. Mega shout out. Sylvia Rosete. Mega shout out. Yes. Christina PH Vlogs, mega shout out. Angela YT, mega shout out. Wait lang guys ha. Sai OFW Rakitera, mega shout out. Kamusta Sai? Okay. Alright. Mega love shoutout sa lahat. No worries, Sai. Mega shoutout sa iyo, Sai. Kamusta ka na, ha? Kamusta ka na? Yes. Mega shoutout sa iyo, John Sylvia Rosete. Yan, stay tuned lang kayo dyan, ha? Stay tuned lang po. Yan, it's already 8 o'clock past the evening. Mega shoutout sa dyan, Liza Serafico, Angela Abelinde, mega shoutout. Uy, mega shoutout sa dyan. Ayan, salamat sa iyong donation. Salamat sa pag-share sa blessings mo, sa maraming blessings mo. Christina PH Vlog. Guys, wag muna kayo lumipat ha. Wag, hayaan nyo muna si Nightbot. Nakalimutan ko tanggalin. Wait lang. Guys, wag nyo muna puntahan si Nightbot. Wag nyo, hayaan mo muna si Nightbot, guys. Yes. Pasok lang ha. Mega shoutout sa John Catribo TV. Mega shoutout. Yes. Eliza Serafico, Lori Vales TV. Mega shoutout. Okay, pasok lang guys ha.
Ay, congratulations pala sa mga ayan, mga naka-light green na logo on your 3rd month. Congratulations, Janice Cortez. Thank you for keeping, staying loyal. Thank you. Thank you. An Yamato, mega shout out. Nagpa-member ka pala, An? Kailan ka nagpa-member, An? An Yamato, kailan ka nagpa-member? Paano di kita napansin nagpa-member ka sa live stream ko? I mean, during live stream. Kailan ka nagpa-member? White pa din ako. Oo, kasi nga, tinigilan mo. I mean, nag-stop ka sa akin eh. Oh, Katribo TV, ano yon? Nagkamali yon. Wag, ano. Yes, host, 1 week na. Oh, di ko napansin. Ayan, after po ng white, may blue. Then, mag-color green yung logo once on your 3rd month. On the 4th month, magiging yellow, I guess. Ayan, stay tuned lang guys ha. Yes, pag hinayaan mo at tinanggal mo ang subscription mo, matatanggal din siya pag hindi mo na-renew agad. Ayan, mega shoutout sa iyo dyan. Baliko Day Philjob. Mega shoutout. Okay, stay tuned lang guys ha. Subuan ng Bisayang Dako, mega shoutout. Yes, hello. Ayan, naririnig nyo na ba ako? Yes. Just keep on coming, guys. Welcome dito sa bahay ni Abante Bisaya Tang, yung DJ host Rocky Tero ng Cebu. Abante Bisaya Ta. Mega love shoutout sa lahat. Yes. Pa-shoutout naman po. Victoria. Mega shoutout. Okay, mega shoutout ha. Guys, meron pong attendance sheet form na ilalapag mamaya, kaya stay tuned lang po. Gawa lang ako ng attendance guys ha. Uy, thank you so much. Jake Mac Early, salamat sa pag-share ng blessings mo. Jake Mac Early, thank you so much.
Uy, mega shoutout si John, Team Anagon. Mega shoutout, Team Anagon. Welcome back, Yusuf's World. Mega shoutout. Boy Bantay Kadiha, mega shoutout. Ayan, sino pa bang andyan? JM Nalia Serrano Vlog, mega shoutout. Ayan pa, shoutout kami sa girls ng accommodation na puro na mataba. Victoria. Saan accommodation ka? Victoria. Johnny Mox Vlogs, mega shoutout. Ate Johnny Mox, mega shoutout. Janice Cortez, mega shoutout. Mega million of sardinas. Shoutout sa iyo, host. Ayan, mega shoutout sa lahat, ha. Okay, stay tuned now. We will be transferring in a while. Kaya stay tuned lang, guys. Stay tuned. Like and share, alright? Okay, wala ko na attendance. Stay tuned. Christina PH Vlogs, mega shoutout, okay? Okay guys, while waiting, while waiting po, magpa tayo guys, Pinoy Henyo. Okay, press 1 kung ready na kayo guys. Okay, press 1 kung ready na, alright? Agoy. Chris Yab Boys, mega shoutout. Okay, pwede kayo mamili ha. It's either 10 watch hours or internet load na 2.5 gigabytes only for YouTube. Again, if you want to win, make sure duguan ang ating Pinoy Henyo guys ha. Duguan. Kaya if you really want to win, kung kaya sa utak mo guys, make sure that you are willingly yours. All right? Ready ka na ba? Okay, parang konti pa lang na ano. Hindi lahat ng guwapo nag-aartista. Yung iba, DJ lang. Ayan, nag-press 1 na sila. Ugoy, gusto talaga manalo, oh. Duguan talaga. Duguan, guys. Ayan. It's either you will win a 2.5 gigabytes in your internet only for YouTube. Dapat globe number, ha. Dapat globe number pala. Ayan, disclaimer. It will be a globe number, 2.5 internet. Mega shoutout sa iyo dyan, Madam Sapat. Okay guys, start na po. Start. Mega shoutout sa dyan, Tisoy Channel. Okay guys, pahula na guys ha, pahula na. Go, start na po mag-ask. Go. Pinoyhan niyo to ha, so kayo po magtatanong. Hindi po ako lang po ang sasagot. Pero huwag kayong magtanong kung anong first letter or anong first Yes, mag-attendance tayo. Stay tuned lang. Gumagawa pala ako ng form. English, Tagalog. Ayan, English po, English.
Hello, Madam Sapat from Jake McEarly. One word po, one word. Tao, hindi. Mick TV KSA, mega shoutout. Character, hindi. Hayop, hindi. Bagay, yes. Bagay. Ate Choice in Malaysia, mega shoutout. Lumilipad, mega shoutout. J. Reynards. Bagay, yes po, bagay. Loob, labas. Pwede sa loob, pwede din sa labas. Pwede din sa kusina. Malaki, maliit. Pwede malaki, pwede din maliit. Ayan. Sa mga sumasali lang ha, baka maya manalo kayo. Watch hours or internet load. Sinusuot, hindi. Bagay, yes, bagay. Food, hindi. Hindi siya food. Clothes. Hindi siya clothes. Pwede lahat. Okay? Panglinis, hindi. Perfume, hindi. Mug, hindi. Pang-decorate, pwede. Things, yes, it's a things. It's a thing. Baso, hindi. Leather, no. CP. What's CP? Nails? No. Slappers. What is slappers? Uy, pastilan. Cup, jeans, kahoy. Electronic. Yes, electronic. Flower base. Comb, trophy, mat, medal, map, cup, electric. Yes, it's an electric. Cortina, map. Bag, hindi. Doormat, no. Laptop, laptop, hindi. Television, hindi. Table, linyan na dura, mega shoutout. Yes, pwedeng sumali. Cellphone, hindi. Media, hindi. Rice cooker, no. Charger, produce sounds. Produce sounds? Hindi. Field, chair, radio, produce light, no. Picture frame, radio, aircon, hindi. Mixer, hindi. TV, hindi. Chair, knife, charger. Cap, hindi. Okay, sa mga pumasok dito ay lapagan ko na agad ng attendance ha. Yung mga nakapasok agad ngayon dito ay siyang maswerte kasi lapagan ko agad ng attendance. iPad, electric fan, yes, electric fan. Lamp, watch, upuan. Toaster, radio, refrigerator. Irene Morales, mega shoutout. USB, air condition. Ilaw, oven, freezer. Jennifer Bliston, mega shoutout. Ayan, stay tuned na sa attendance ha. Magpaangatan tayo. While waiting ay tayo. Pinoy Henyo guys. Dadods TV, tablet, hindi po. Oven. Brand name? Yes, it's a brand name. Parts of electric fan? Hindi. Cooler.
Vacuum cleaner, Samsung. Eureka. Hindi. Eureka outlet. Ano po ang question? One word po. May pahulaan tayo, madam. May pahulaan. Pinahihan niyo po. Hanabishi. Hindi ko sure kung international or local ba siya. Coffee maker. Jalor, mega shoutout, Jalor. Microwave, Nescafe. Clothes iron. Ano daw? Asahi. Two-star. Grabe naman to si Twin MJ. Oy, two-star talaga. Grabe ka. Twin MJ yan. Two-star. Grabe si Twin MJ. Oy. Si Lins Kusina, mega shoutout. Ayan, Panasonic, washing machine, 3D, sikat. Hindi ko sure kung sikat ba. Okay, lipat na tayo guys ha, lipat na tayo. Ay, wait lang. Lapag ko muna attendance bago tayo lumipat. Okay? Ilapag ko muna ang attendance para may My Sexy Garage, mega shout out, madam. Congratulations on your 2nd month, madam. Yes. Ayan guys, pasok muna sa attendance. Okay, pasok muna sa attendance. Mega shout out sa iyo, madam. Iowa, LG, Eureka, National, Standard, water dispenser. Thank you din, my Madam Hot, my Sexy Garage. Mega shoutout sa iyo, madam. Thank you sa pagpa-attendance. Ayan, lipat na tayo guys. Sa mga tapos na po mag-attendance, lipat na tayo. Thank you so much. I wanna be forever young. I wanna be forever. Mitsutech, ilang oras po paangat nyo? Depende, mabilis lang naman kami, Linlin. Aabutin lang tayo ng mga, mga siguro 5 a.m. Mega shoutout sa iyo dyan, Reds Marilia Vlogs. Mega shoutout. Dowell, pwede siya i-charge sa electric? Done attendance. Brand name ba sa mga damit? Guys, lipat muna kayo. Doon tayo magpahulaan sa kabila. Bilis. Doon tayo magpahulaan sa kabila. Bilis. Jennifer Bilston, mega shout out.
Whirlpool. Iwata. Ayoko, dito lang ako. Bahala ka dyan, Irene. Electric Saver. Tamsak dyan. Mega shoutout sa iyo dyan, my sexy garage, madam. Good morning, good morning. Union. Ayan. Electric Saver. Soy Channel. Ay, mega shoutout sa ito. Soy Channel. Yes. Dito na tayo kay Laika Shai. Juicer, mahal or mura? Depende. Ilang oras ang paangat nyo, host? Pwede natin gawing 10 minutes. Gusto mo ba? Ay, naku, pastilan. Matatapos tayo mabilis lang tayo mga 5 a.m. Alas 5 ng umaga, kaya mo? Rock Santano, mega shout out. Vibrator. Hoy, umalis na nga kayo dyan sa bahay ko. Si Madam Sapat andun pa rin sa bahay ko. Dito na sa kabila, Madam. Bilis na. For home or for industrial? Hindi lahat ng guwapo Both. artista. Yung Pwede sa iba, both. DJ lang. Phone, vibrator. Ayan. Guys, lipat kayo sa kabila lahat, guys. Ayan. Jalor, bakit hindi ka maka-fill up? Nilagyan mo ba ng kama ang number? Huwag mo lagyan ng kama ang number, ha? Coppel, ayan, hindi. Chinese product? Hindi ako sure kung Chinese product ba siya. Uy, may nanalo na pala. Wait. May nanalo na pala, oy. Wait. May nanalo na pala. Wait lang guys, wait lang. This is the mix of DJ Jufel Idol. Uy, may nanalo na pala kanina pa. Wait lang. 829. Ayan, nanalo po si walang iba. Shanes Galio, mega shout out. Lipat Shanes. Shanes lipat po sa ayan, binaba ni ano. Ayang nakapin. Pakilipat na lang guys ha. Okay? Ano bang gusto mo? 10 watch hours or yung 2.5 internet na load? 2.5 gigabytes na internet only for YouTube pag Globe subscriber ka. Wait lang ha, kasi hanapin ko muna ha. Hanabishi. Oo nga, wait lang ha. Ay, oo, si Jake McEarley pala.
Twin MJ, si ano pala nauna? Si Jake McEarly pala twin. 825. Ayan. Sa'yo, ang nauna is si Jake McEarly. Naulahi ka, Twin MJ. Una pala si Una si Jake McEarly. Ayan, na-search ko dito sa bahay ko. Oo, nakita ko Jake. Jake, anong kunin mo? Ayan yung mga tao po na nasa aking bahay. Palipat na lang guys ha. Salamat. This is the mix of DJ Jufel. Shane's May, mega shout out. Wilbur John, hi, mega shout out. Ayan guys ha, may attendance dyan sa taas guys ha. Mag-attendance po kayo guys. Okay, mega shoutout sa lahat ha. Ang daming bago ngayong gabi. Mega shoutout. Yes. Hello, Wilbur. Okay, WH ayo. Sige. Okay guys, hula pa guys. Uy, mega shoutout sa Jan Buhay OFW Vlog. Mega shoutout. Yes. Ayan guys. May nagtanong sa akin kanino LS daw nag-reply ako mali dito ko pala na send hindi sa messenger nag-invite ako. Agoy. Uy, Miss Julie, mega shoutout, Miss Julie. Guys, yung mga tao po na nasa aking bahay, kung gusto niyo po magtambay, pasuyo na lang guys. Dito po tayo sa kabila. Uy, mega shoutout ha. Ayan mga Team Pacquiao, mega shoutout. Salamat ha. Ayan, tao, bagay, hayop, pagkain, lugar. Okay, wait lang ha. Wait lang. Iniisip ko pa. Buwis. Ay, mega shoutout sa iyo dyan, Madam Buhay OFW Vlog. Ayan. Ang tagal ko mag-isip. Promise. Nahirapan tuloy ako. Wait na. Hello, mega millions of sardinas. Shoutout sa iyo. Ate My Sexy Garage with love. Mega shoutout sa iyan, mandirigma, sawi sa pag-ibig.
Wait ha, hindi pa ako makapag-isip. Lintik na yun eh. Ano pwedeng ipahula eh? Hindi ko tuloy. Nawala tuloy ako. Team Anagon, mega shoutout! Ako din, akala ko meron na. Agoy. You Wolf, mega shoutout! Akala ko nga Pulahan, mega love shoutout, Celine's Kusina. Okay na yung mong net? Oo nga. Pinoy Piso Vlog, mega shoutout. Ayan, lipat po sa kabila. Pinoy Piso Vlog, lipat po kayo sa kabila ha. Yung mga tao po na nasa aking bahay, guys. Mag-thumbs up and then bigay lipat bahay po. Salamat. Okay guys, meron na. Okay, game. Game na guys. Game na. Okay, bilis. Game na po, game na. Bagay, yes, bagay po. Ayan, go. Natawa tuloy ako. Musit! Yes, bagay. Gadget, hindi siya gadget. Sa mga trip ang spoken words poetry, may premiere ako bukas thanks to PM Pinas Time. Ayan. Two words, English, lugar, loob, labas, hayop. Ayan, English guys, English. Malaki, maliit, depende. Pagkain, hindi siya pagkain. Bagay, yes, bagay siya. Electric, hindi siya electric. Plastic, sa kwarto, pwede siya sa kwarto. Personal things, pwede. Sa office, hindi siya sa office. Comb, pwede. Ay, comb, hindi siya comb. Buisit. Ay, nako. Guys, before we start, i-share nyo pala ito, yung live stream po ni Laika Shy, guys. Paki-share po itong live stream ni Laika Shy po. Towel, sino suot? Hindi siya, sinusuot siya. Sa buhok, hindi. Lampshade, 2 words. Yes, 2 words po. Kwarto, sala, kusina, CR. Usually nasa sala siya, nilalagay or sa kwarto. Vest, blanket, towel, brief, pang taas. O ibaba. Pang taas. Pang taas ata. I'm not sure. Headset, hindi. Air conditioner, nightgown, pang taas, brief. Ballpen. Hoy, yung mga tao na nasa aking bahay, lipat po. Face mask, curtain, bathrobe, picture frame. Thank you for sharing, Jay Reynard. Salamat sa pag-share.
pajama, hairband, eyeglasses, floor mat, clue, Hindi lahat ng gwapo nag-aartista. Yung iba, DJ pambabae, na. pwede pang babae, pwede pang lalaki. Contact lens, tablecloth. For fashion, anong spelling mo, oy, Jake McEarly? This is the mix of DJ Jufel. I know. Chaleco, hindi. Sofa cover, hair wig, jacket. Artificial teeth, postizo, face shield, hair gel, tissue box, toothpaste, raincoat, toothbrush, storage, placemat, bathrobe, sun visor, canisters, dream catcher, necklace, rubber shoes, nail polish. Mamahalin, medyo mamahalin. Medyo mamahalin. Plunger, napkin, mop. Mop map. Sinusuot? Yes, sinusuot siya. Guys, huwag niyo kalimutan itamsak si Laika Shay, ha? Hanger. This is the mix of Pan. DJ Jufel. I know. Sing Sing, Nike shoes. T-shirt, English. Yes, English po. Bangles, Sketcher shoes. Brand name. Yes, brand name. Radio, hairnet, iPhone. Belt, face shield. Wristwatch. Pwede. Shoulder bag. Cap brand? Hindi. Ayan. Guys, like and share guys ha. Like and share nyo po. Itong live stream ni Laika Shay ngayon guys. Rolex watch. Ayan. Watch brand. Ayan. Bracelet. Hand watch. Pwede. Wall clock. Pendant. Wristwatch. Pwede. Seiko watch. Hindi. Hand towels. Michael Kors. Japan Gold. Bracelet. Ano daw? Earrings. Computer mouse. Levi's cup. Seiko. Hand sanitizer. Dolce and Gabbana. Computer CPU. Backbag. Ano daw? Laptop. Alarm clock. Time watch. Smartwatch. Rolex. Earring. Quartz watch. Titan. Alam ko na yung Titan gel. Umayos ka dyan ha. Ambot na. Mega shoutout. Ate Oliva Susvilla. Mega shoutout. Rolex, Timex, Michael Kors, bronze statue, Guess watch, Charger, MK, Casio watch, handbag, Fossil, Michael Kors, Casio, Timex, headset, Louis Vuitton, calculator, LED light, calendar, pambabae o lalaki, both, sweater, white gold,
Watch, sir? Yes, watch. Smartwatch? Hindi ko sure kung smartwatch meron. I don't know. Hindi ako sure. Hindi ko pa na-explore. Winter coat, Dolce & Gabbana. Rolex, IG watch. H&M clothes, ring light. Guys, baka nag-ano kayo, hindi pa kayo nag-attendance ha? Baka hindi pa kayo nag-attendance, lagot kayo sa akin. Timex watch, JBL. Seiko, Acer, Ketchup, Rado watch, Router, Gucci watch, Timex. Guess watch. Brand ng watch? Yes, it's a brand ng watch. Oasis, wristwatch, Mosaic, Oris, iWatch. Apple Watch, Chopard. G-Shock, sakit na ulo ko, Fossils. Yan, malapit na kayo guys, malapit na. Bench Watch, Uniwatch, Fossils, Citizen, Coach Watch, malapit ng mabaliw. We said Unisilver, Cartier Watch, wristband, Lacoste Watch, Citizen Watch, Dolce & Gabbana, Automatic Watch, ID card. Teso. G-Shock. Casio, Navy Force. Drain na utak ko. Kakastart pa lang natin, na-drain na agad. Pustaso, Nautica. Guys, malapit na kayo. In fairness, Tommy Hilfiger, Technosport, Divers, Gucci Watch, G-Shock, Technosport, Technomarine. Sige. My sexy garage, madam. Salamat. 2 words? Yes. 2 words, Jake. Ayan, baka ikaw makahula nito, Jake. Host, anong katanungan? Sabi ni Roda. Ano ang katanungan? Ano Pinoyhan nyo? This is the mix of DJ Jufel. Odimar Spigay. Mag-google ako. Go Miss Julie. Armani. Mahal, sir? Yung iba mura, yung iba mahal. Rolex, Apple Watch. 2 words guys ha, 2 words po. Baume Mercier, Japanese movement.
Lemswico, mega shoutout. MK Watch. Swiss Watch. Ayan, malapit na. MK Watch. Swatch Watch. Ano daw? Yulis Nardine. Otec Philip. Patek Filippo. Seiko Watch. Citizen Watch. Ayan. Massimo Watch. Calvin Klein Watch. Ayan, malapit na. Hala, malapit na, oh. Casio Watch. Rhine Watch. Tag Heuer. Ayan, Tag Heuer. Guess Watch. Hamilton Watch. Seiko Divers. Black and Pain. Timex Watch. Gift Box. Navy Watch. Credit Card. Debit Card. Smartwatch. Go, go, go. Crosswatch. Jaeger La Couture. Guys, grabe ang mahal naman ng ano nyo eh. Fossil Watch, Casino Watch, Crosswatch, Watch Hours. Buisit! Michael Kors. Lapit na kayo, guys. Acel Limits, Tamsak Dan. Mega shoutout, Acel Limits. Asi, lipat na kayo. Sophia So, mega shoutout, Sophia So. Geneva Watch. Young Miller, mega shoutout. Sino ba yung mga nasa bahay ko? Wait. May mga tao pala sa bahay ko. Wait lang. Guys, lipat kayo sa kabila. Guys, ha? Yung mga tao po na nasa aking bahay, lipat po. Yes, mega shoutout. Ayan, transfer po kayo sa kabila. Guys, mega shoutout. Lipat po and then mag-attendance. Swatch Red Baya. Tag Heuer. Geneva Watch. Uy, ang tagal nyo, promise. Uy, bilisan nyo. Ang tagal. 2 minutes na lang. Mag 9 o'clock na. Louis Vuitton. Hindi. Hindi lahat ng guwapo nag-aartista. Yung iba, Uniform DJ. wears. Mega shoutout Sophia So. Sophia So, nakapin yung attendance sa baba. Puntahan mo lang Sophia So. Ayan, nakapin po yung attendance. Pen Shop Watch, Richmond, River Island, Nail Cutter, Rado Fashion. One piece dress. Guys, again ha. Okay, sige. Acel Limits. Ayan, stay tuned lang ha. Fendi Watch. Nasaan pala si Christina PH Vlogs?
Chopard. Chronograph watch. Guys, ang hirap naman ang pinagsasagot nyo. Okay guys, so, 2 words, English, brand name. And it's a brand of watch. Okay? Mega shoutout, Alvin Marinas. Mega shoutout sa dyan. The mix of DJ Jufel. Cartier. Idol. Hindi. Bangketa watch. Hindi. Digital watch. Nasaan si Christina? Nasaan si Christina? Invite ko sa host. Sinong invite mo, Jay? Oo, Tommy Hilfiger. Ang tagal. Lazada watch. Agoy. Guys, yung matapon na sa aking bahay, lipat lang kayo guys ha. Patek Philip watches. 2 words lang po, 2 words. 2 words only. Shopee watch. Oo, si Mama Bear lang nakita ko. Nasaan si Christina PH Vlogs? At saka si Tin Gory. Nasaan yung dalawa? Bomi Mercier. Sports watch. Sports watch? Hindi ako sure kung meron man siyang pang sports watch. Usually ano siya? Breitling. Vacheron Constantine. Vacheron. Stopwatch. Willie Revillame watch. Tigilan mo ko. Nomos Glasute. Agoy lahat talaga. Siyempre. Tag Heuer. Lacoste. Chopard. Lazada watch. Wall clock. IWC Schaffsen. Yeah. Hugo Boss. Fitbit watch. Ulysse Narden. Guys, mag-start na tayo guys. Ang tagal nyo. Promise. Promise, ang tagal. Hindi pa rin mahuli. Kala ko nga mahuli nyo na ito eh. Ang bilis lang kayo ng pahulaan na to. Giordano watch. Tiffany & Co. Lahat ba ng nasa iPhone? Navy Force, Panerai, Roger Dubois, Piaget SA, Benetton watch, Seiko watch, Navy Force watch, Swiss watch, Cartier, Tissot watch, Red watch, Lee watch, Watch hours, Breitling. 2 words guys, 2 words English. Si Sofia So. Okay, sige. Watch to watch. Armani Exchange, Pan Shop Watch. Bremont. Timex Watch. Sara Lee, Bell and Rose. International watch po siya ha. It's an international watch. Hindi siya mahal. Papa Bear watch. Buisit. Water resistant.
Jacquet Dross, luxury watch. Louis Monets. Louis Monets. Okay guys, let's stop, okay? Magpaangat na tayo guys. Magpaangat muna tayo. Okay, let's start na sa paangat, guys. Promise, ang tagal natin. Anong watch ba yan? Uy, Diyos ko, Purodi. Frank Molière. Stop na, guys. Stop na. Stop na, promise. Ipagpatuloy natin mamaya. This is the mix of DJ Jufel. Idol. Unsa na nga watch ba? Abante watch? No, no one won yet. No one won yet. It's just we'll have to do the prime time slot, and then once we're done flexing everyone, we can do the Pinoy Henyo, guys. All right. If for those who still wants to stay and increase subscribers, then we can actually do it. All right. This is the mix of DJ Jufel. Idol. Guys, may nanalo na. Guys, may nanalo na po. Pero mamaya na lang. Guys, may nanalo na. Guys, may nanalo na po. Guys, may nanalo na. Ay, nako. Guys, may nanalo na, guys. May nanalo na, ha? Tumigil na kayo. Hindi makita? Kinsa man na si Kenneth, ah? Ayan. Ano? The dudes, ano bang... The dudes, ano bang kukunin mo?
Ay, nako. The Dudes, ano bang kunin mo? Mama Bear, asan si Christina PH Vlog? Si Mama Bear naman ang nandito. Guys, may winner na po. May winner na. Load. Globe ba? Globe? I-PM mo nga ako. Ala, the Dudes, Globe lang the Dudes. Yung 2.5 gigabytes na internet, Globe lang yun. Maghanap ka ng Globe dyan. Okay guys, add me on Facebook. Ayan, andyan po yung Facebook account ko. That's Terry Dion Lives, right? Make sure ha, Globe number po. Wag po ibang Globe ha, Globe lang. Wala akong magagawa dyan. Basta Globe. Kung hindi Globe, watch hours lang bibigay ko, ha? Young Miller, mega shoutout. Sino bang andyan sa bahay ko? Young Miller, mega shoutout. Ayan, mag-attendance ka, Young Miller. Bilis. Tapos lipat ka sa kabila. Attendance ka, Young Miller. Tapos, lipat ka sa kabila. Ng guwapo, nag-aartista. Yung iba, DJ lang. Okay? Mag-press 1 po. Kung tapos na nga, press 1. Kung tapos na mag-attendance. This is the mix of DJ Jufel. I know. Okay, naka-attendance na ba? Naka-attendance na lahat, ha? This is the mix of DJ Jufel. Okay, nakapag-attendance na lahat? Alright, sige, let's start. Sayaw, lupit sila!
imong ipangita ang galamit pilit sa baba at usog inig ka konti ka mabasmo kabilin pa sa akong lulo sugad sa una ang tud karon pinangkalabay akat sa paron sakto sa likid sakto kagahit lamig sakon ang daming kulon bilang talatabay bilang talatabay Sige, sige, Sofia So. Noted, Sofia So. Jethro Pai, mega shoutout. Justin Bandana, mega shoutout. Samery Vlog, mega shoutout. Color blue ka pa rin? Yung iba color green na. Okay, lipat na po sa kabila ha. Mag-attendance na. Bilis-bilis po. Mega shoutout si John Jethro Pai. Mega shoutout. Jethro Pai, lipat ka sa kabila, Jeff. Bilis-bilis. Mama Bear, akyat ka na, Mama Bear. Ready na ba ang two-piece mo? Hindi lahat ng guwapo nag-aartista. Yung iba, DJ lang. Okay. Okay, subscribe lang po and bell all, alright? The mix of DJ Jufel, I know. Okay, ready na ba? Ayan, mega sardina shoutout sa iyo, Samery Vlog. Subscribe and bell all lang. Subscribe and bell all. Ano siya, Jethro Pai? Subscribe and bell all. Subscribe mo siya and then bell all. After nyan, pagbalik mo dito, first name of the channel, Virgin pag bagong dikit, Wasak pag lumang dikit. Alright? Ang attendance, pasok ka sa attendance. Jethro. Okay, let's start. Okay, please type ready. Sayaw, lupit sila! Okay, first drop po. First drop. Ang pinakamabilis na kamay ngayong gabi. Nasaan na pala si Mama Bear? Mama Bear, akyat ka na. Mama Bear, akyat ka na. Bilis.
Okay, first drop po. First drop. 209 guys. 209. Okay, first drop po. First drop. 209. Let's go. Don't stop. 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 Hindi lahat ng guwapo nag-aartista. Yung iba, DJ lang. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop. This is the mix of DJ Jufel. I know. Okay, second drop. Second drop. Yes, yes, yes. Chris Yap Boys. Ayan. I-note mo lang ako, Chris Yap Boys, ha? Ayan. Ipaalala mo lang sa akin. Sayaw, lupit sila. Ay, tapos na bang dumikit? Mega shoutout sa iyo dyan. Kim Kim Channel. Mega shoutout. Let's go. Don't stop. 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 Don't stop.
Mama Bear? Nasaan si Christina PH Vlogs mo? Hindi lahat ng gwapo nag-aartista. Yung iba, DJ lang. Thank you sa pag-share. This is the mix of DJ Jufel. I know. Wait lang guys ha. Okay, check ko pila na dagdag. Baka hindi kayo dumikit ha. Ilan bang dumikit? Wait lang. Asan ba si ano? Wait. This is the mix of DJ Jufel. I know. Wait lang ha. Search ko muna. I-press 1 nga lahat ng tao para makita ko kung sinong andyan. Vince Jefferson, mega shoutout. Vince Jefferson, mega shoutout. Ayan. Para makita kung sinong ano, para maging active po ang channel nyo dyan. Alright, let's start. Next. Sino bang next? Ramil Solis, mega shoutout. Okay guys, 1.58. 1.58. Okay, subscribe and bell all. Let's go. Alright. Go. Dikit lang guys ha. Hindi lahat ng gwapo nag-aartista. Yung iba, DJ lang. This is the mix of DJ Jufel. I know. Okay, mabilis lang tayo matapos ngayon guys ha. Mabilis lang tayo matapos ngayon, kaya stay tuned lang. Ayan, konti lang tayo.
Kung sino yun lang po yung mga nag-participate dyan. Okay. This is the mix of DJ Jufel. I know. Okay, thank you. Next guys, next po. Okay, press 1 para makita kung sinong andyan guys ha. Sayaw, lupit sila. Okay, next tayo guys. Okay, first drop. 2.31. Look up it. Senyorita Aye, mega shout out. Senyorita Aye, mega shout out. Lipat ka sa kabila, Aye. Nelly's Journey, mega shout out, Ate Nelly. This is the mix of DJ Jufel. I know. Okay, last drop po. Last drop. Okay, next tayo guys. Ready. Set yourself.
Dumidikit ba to siya o hindi? Ayan, dumidikit. Okay, meron siyang 346 guys. Okay, 346 po. Okay, first drop. First drop, dikit na po. Yes, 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 yes. Ayan, tuloy-tuloy lang. Sige guys, ayan, dikit guys ha. Ayan, medyo loko-loko lang talaga internet ngayon guys. Okay, next po tayo guys. Okay, press 1 kung natapos na po.
Anong nangyari sa'yo? Papa Bear, anong nangyari sa internet mo? Hello, mega love shoutout sa lahat. Ayan guys, pangit na mukha ko. Pasensya na guys. Ayan, medyo tired lang kasi naririnig niyo ako guys. Mega love shoutout sa 36 million dito sa bahay ni Laika Shai. Ayan, at ayan. Nandiyan na siya. Ayan. Sorry guys, grabe. Dahil sa laki ng dede ni Mama Bear, nahulog-hulog talaga ako sa dede niya. Grabe, ang bigat ng dede niya. A-Lavor Butterfly, mega shoutout. Mega love shoutout. Okay, 344 guys, 344. First drop po. Oo nga. Ako lang lagi nakikita niyan. Alam mo ba, Papa Bear? Lahat na lang ina-upload ko kulay yellow yung Ba't kaya gano'n? Naiirita na ako. Ano daw? Wait. Lahat na lang ng... Ano? Hold on. Give me a minute, okay? Wow, Ayan, hold ayan. on. Ayan, narinig mo ako? Hoy, narinig mo na ako? Wait lang. Hello, Ash di ba? Hindi masabi. Hello, Ash Ash the Duke. Mega love shoutout sa Hi, inyo. Christina. Yeah. Ang sabi ko, lahat ng ina-upload ko is kulay yellow. Bagong upload ako, nag-yellow na naman siya. Okay, tapos na bang dumikit?
Okay, next tayo guys. Next. Rafael Roy Razon Ilacion, mega shoutout. Okay, 266 guys. 266. Okay, 266. Dikit po. Okay, first drop po. First drop. Rafael, mega shoutout Rafael. Lipat ka sa kabila, Rafael. Rafael, lipat ka sa kabila. Doon ka mag-attendance, Rafael. Oh, ayan, Rafael. Nandiyan attendance. Oh, pasok ka. Bilis, Rafael. Ayan, subscribe and bell all lang, Rafael, ha? Subscribe and bell all. Mega shoutout sa lahat. Idol. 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 Yes, yes, yes. Babe, Soryaw TV, mega shoutout. Attendance na po. Pasok sa attendance, ha? Ay, ano ba yan? Pumasok pa ako sa attendance. Still lang. Ano ba yan? Cebuanan. Agoy, di puga. Virgin. Nahuli yung virgin na nauna yung Cebuanan. Hindi nagkasabay. Pastilan. Ano ba yan talaga, Mama Bear? May shit. Kababalik ko lang, sir, na wala ang enter data. Celine Kusina, ayan. Sige, sige po. Ate Celine, sige. Hindi ka pa naman natawag din. Okay, press 1 pagtapos ng dumikit, ha? Yes, yes, yes. Mega shoutout sa John Babe Soryaw TV. Mega shoutout. Okay guys, ang gagawin lang po sa mga bagong pasok, ha, subscribe and bell all. You just have to pindot the subscribe and then ring the notification bell and i-press all. Wala na pong manonood ng video, wala na pong magko-comment, just bell all. Tumaba Okay. na naman ako. Kainis? Hindi, layo ka sa konti. Layo ka konti. Oo nga, tumaba na naman ako. Visit? Ano, tapos ano guys, ha, yung bago pasok po is no need to watch video. Alright? Okay, let's start. Next po.
Okay? After po na ating first batch, magpalaro tayo guys ha. Mag-Pinoyhan niyo tayo after first batch. Naku, sakit ng utak nung palaro na yan. Bahala ka sa buhay mo dyan. Ayok madamay dyan. Bahala ka dyan. Hindi, ikaw magpalaro. Ay, no. Ikaw magpalaro. No. Pass, Papa Bear, pass. I'm tired. Ikaw magpalaro. Hindi, ayoko. Sige na. Ayan na naman tayo eh. Ayoko nga. Isang pilit pa. Pilitin mo muna ako. Ay, nako. Isang pilit pa. Ayan na. Ayan, papasok na. I-DDL ko na. Agay, sabi ni Celine. Tuyok na naman ako Okay, na 34 utak sa subscribers. Pinoy niyo. Ay, nako. 34 subscribers. Sino pala yung nanalo kanina eh? Ano ba, iwan ko sa palaro mong bukas pa At saka matatapos. si Jake. Asan na pala si Jake? Yung iba, Jake, andyan ka ba, Jake? Ayun, kay Jakey, Jake. Jake. Baka lumangoy na sa dagat yun. Jakey, Jakey. Tinanggal na tapay. Bakit ako laging nawawala ng ballpen? Ay, nako. Pasko lang. Wala. This is the mix of DJ Jufel. I know. Anong may LS si Jake? Ha? Hindi Ha? ko na... Sabi ni Ate Nelly, may LS si Jake host. Sinong Jake ang pinagsasabi mo, Ate Nelly? Hi, Yes, hi, G channel. Mega shout out. Nakapin po yung attendance. Pasok lang, hi, G. Ayun na si Jake, oh. Wisit. Yung nanalo kanina, oh nga. Si Jake Oy, McEarley. Jake, ano yan, Jake? Anong twin wasak? Kasi sabi mo lang kanina doon sa chatroom, ah. Tapos nandyan ka na naman, twin wasak, ah. Ay, nako, Jake. Akala ko ba, ano? Tapos kita na naman kita dyan, tinawag ka lang ni Papa Bear, lumabas ka na naman. Hindi, naka-ano yun to eh. Naka-laptop, naka-desktop yan siya. Kaya, hindi yan lalabas-labas. Naku! Lala ko na yan. Maswerte kasi pag naka-laptop. Wow, talaga. Maswerte kasi naka-laptop. Alam mo kung bakit? Oo Pwede nga. namin makabukas. Kaya, Oo nga. ayun, nakikita ko na-open ko si Christy, na andun ka, na-open ko si nakikita ko kayo lahat kung saan-saan kayo pumupunta. Oo nga, hindi nga yan ang sinasabi ko. Iba nga sinasabi ko kasi nag-message yan sa chatroom. Nakita Iba ko din. naman ang minimin ko. Visit! Ay nako, Ay, Jake. sabi at Nelly, ibalo yung host. Oo nga eh.
Okay, press 1 tapos guys Okay. Load kay the dudes. Okay. Okay, hi G. Mega shoutout, hi G. Ayan, ang gagawin lang po namin dito, hi G channel, subscribe lang po and bell all. So, once nalapag ang pangalan mo, you have to do a screenshot sa mga dumikit sa'yo ha. And kasi bago ka dito, so ma-feeling ko lahat sa'yo virgin. So, first name of the channel, pag dumikit ka, hi G, first name of the channel, virgin pag bagong dikit, wasak pag lumang dikit. Okay? Okay guys, 10 watch hours. 10 watch hours or 2.5 gigabytes na internet only for Globe. Sponsor po ito ng Globe ha. Wow. Okay, press 2 po. Yan na, wala na naman siya. Ay, nako. Hina ng internet ni Papa Bear. Oy, kasing hina ng... Pastilan! Guys, mapicture muna daw si Papa Bear, guys. Mga 3 shots lang. Kasi diba? Tingnan mo siya. Galaw, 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 galaw. Galaw, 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 galaw. O, diba? Lumipat na naman siya sa may kambal siya. O, diba? O, panis. Buong, guys. Welcome to my YouTube channel. Ang pangit. Balik mo na sa dati. Ano ba yan? Layo. Sabay tawa no? Misit. Oo nga. Hi guys. Hi guys. Welcome to my YouTube channel. Welcome to my channel. Agoy. Ayusin mo na yung ano mo, Papa Bear. Uy, ano ba yan? Yung internet lagi kasi. Yung internet. Para kung natatain na natutubol dyan. Misit. Okay, wait lang guys. Wait lang guys. Wait nyo lang si Abante Bisaya. Ay na ba? Hi guys. Ang pangit no. Hi guys. Puro tawa na Welcome lang to my dito. YouTube channel. Diba? Buisit. Oy, mega shoutout si Jan Romel, main official. Mega shoutout Kuya Romel. Kuya Romel, magtamsak Ano ka, daw? Kuya Romel ha. Magtamsak ka para bigyan ka ni Nightbot ng ano. Nagla-lunch ako now. Sige, kain ka lang, Mek. Magtamsak ka, Kuya Romel, para bigyan ka ni Nightbot ng... andito kami kay Laika Sai. Tawa ko sa'yo. Ang hirap. Ibalik mo na sa Musa. dati, Papa Bear. Ang pangit mo pala. Ano ang pinagagawa mo? Sabi ni JJ, ano daw pinagagawa mo? Visit? Okay, mag-ano Ayan. tayo Pinoyhan nyo? Okay, wala pa nga. Papasok niya na naman yung Bala ka dyan. O, diba? Ayan ang kakambal na Hi, Abante. Aray ko. Ayan, ubo na ako, visit. Ayan, inuubo na kami guys. Ayan yung kakambal mo, Papa Bear. Dito, pangit side. Dito, gwapo side. Ano, iba kulay mo dito kasi kulay tayo, Papa Bear. Kulay pula. Pinatay. Okay lang yun, oy. Tawang-tawa na naman ako. Visit? Okay. Huwag na Pinoyhin niyo. Hi, guys. Pastilan. Bala ka dyan. Ay, okay. Sige, Kuya Romel. Thank you. Okay, magpinoyhan nyo tayo. Pinoyhan nyo. Mama Bear, iano mo nga, isulat mo nga dito sa private chat, yung ipapahula mo. Bilis. Wala mo na akong naisip. Sige. Ito. Ano ba? Ako ba pinasasuggest mo? Ikaw na lang. Ito. Ang gulo mo. Bala. Ito.
Tapos ako pababasahin Ayan, niya. ayan. Ikaw, basa dyan sa baba, ah. Ayan, tingnan mo. Away. Private chat. Away. Ano ba yan? Okay, ano, paano na lang? Alam mo, bukas pa matatapos yan, Abante. Oo nga, promise. Maganda yan. Sige, go. Mabilis lang Wala, yun eh. ikaw magbasa dyan, ha? Balak ka. Ikaw nga. Ayan, ikaw na, Mama Bear. Huwag si Abante. O, ikaw nga magpahula. Sige na. Sa kanya nga galing yung words na yon. Sobrang hirap. Uy, ang OA mo naman. Sige na, guys. Promise. Sige na. Maghula wala na, guys. kayo, guys. Bigyan ko kayo ng clue. Tapos sasabihin niya, ano kayang pinuhin niyo yun? May clue. Oh. Sabihin na naman yan, guys. Agoy. Go na, wala na kayo, guys. Bala kayo dyan. Bukas pa matatapos. Bagay, hindi bagay. Tao. Ano yun? Guys, hula-hula, guys, ha? Tao ba yun? Ano po siya, guys? Tao, bagay, hayop, lugar, wala. Hindi. Tao, Wrong pwede. inside as- Pwede siya tao. Inside or outside the house? Both. Electric or battery? No, Toiletry? it's not electric. Electric or the battery? Hindi po. None Guys, of the magtanong above. kayo, guys, ha? Parts ng katawan ng tao, hindi po. Okay? 10 watch hours pa rin, guys. 10 watch hours or 2.5 internet gigabytes load. Only for YouTube. Anong tao pwede, oy? Tao? Oo, pwede sa tao. Ginagamit ng tao, hindi siya ginagamit ng tao. Wala na si Mama Bear. Nag-ano na siya. Wait lang. Ano na? Ayan, okay na. Tao ba? Ano ba? Mascot, eternal, external. No, hindi siya, guys. No. Jollibee. Guys, magtanong kayo, guys, ha? Anong category para at least alam nyo. Okay, Eh, may wag po Jollibee kayo na. mag-assume. Oy, Jake, hindi. Hindi po tayo assuming. Hindi mo tayo assuming. Wisit! Kainis? Paano kay Pil? I wanna be forever young. Katawan ng tao, Burger King. Pangalan ng tao. Pangalan ng tao, hindi. Pwede siyang pangalan ng. Hindi siya pangalan ng tao. One word, two words. One word po, one word. Babe, Soryaw TV, newbie here. Dapat naman talaga may clues. Ay, baka sa inyo po. Sa amin wala po. Pinuhin niyo po ito. So magtatanong kayo, sasagutin namin. Santa Claus, name. Hindi siya name. Parte ng katawan, hindi. Nasa labas ng bahay, hindi. Gamit ng tao, hindi siya gamit ng tao. Mama Bear, ikaw Mama Bear. May chinat ako sa private message. Guys, English or Tagalog? Tagalog po, Tagalog. Ayun, may nagtanong na. Tagalog o Tagalog, ikaw hindi. Nasa labas ba ng bahay? Pwede, oo. Pwede. Pwede sa labas, pwede sa loob ng bahay. Both. One May word, buhay? Opo, one may word. buhay siya. One word. One word. Manikin kwintas, no. May buhay, yes. Manikin, sinusuot, no. Monkey, it's Tagalog words, guys. One word. Nasa store. Kahit Nakita mo saan messages? pwede. Yung message ko? Yeah. Nakita mo yung private ko? Yeah. Hindi lahat ng Ha? guwapo nag-aartista. Oo nga. Yung Bungol. Okay. Pusa, ibon, pusa, halaman, no? Puso, puto, unggoy, kamay, pet,
Poset, This is aso, the mix no. of DJ Pusa, aso, no. Nasa Pilipinas, well, sa buong mundo, pwede siya. I-apply. Puso, isda, Applicable ibon, siya sa buong asin. mundo. Anong asi? Kim Kim? Baka aso yan. Aso, okay. Hindi, ibon. Pato, tao ba? Host, yes, tao. King Kong, kuto, halaman. No. Ayan, mega love shoutout dyan sa 36 million sa bahay ni Kim Like a Shy. Ano ba talaga? Buwis. Half human, half animal. Kim Like a Shy. Biglang ganun eh. Atras. Artista, unggoy. No, it's not. Artista, ano? Atras? Hindi siya artista. Unggoy, babae, rabbit. Pangalan ba yan ng tao? No, hindi siya pangalan ng tao. Lalaki, pagong, manok, no. Talaga ba, Abante? Ako pahirapan mo magbasa? Siyempre, di ba? Ayo. Hati-hati tayo, Papa Ben. Sige, Pagod ako hati-hati sa laba tayo. ko eh. Pagod ako sa laba. Naglaba ako. Kawawa si Mama Bear. Tao pala, bakit hayop na sagot? Ano daw? Ay, nako. Politician, Tao no? pala, bakit Hayop, mga hayop na sagot? Ewan ko dyan sa kanila, the dudes. manok, cactus, inaalagaan. Oh, pwede mo siya alagaan. Joke. Ano daw? Kung gusto mo alagaan Ako, nahawa siya. na. Kung gusto mo alagaan siya. Sa loob ng bahay niyo, pwede din. Aray ko. Tawang-tawa na naman ako. Parte na katawan, no? Ipis, gwardya, gagamba, lolo, abante. Si abante. Oo. Oo. Agoy! Bala kayo dyan. No, it's not. Wait. Guys, one word lang guys ha. One word lang po. One word lang. Part ba yan ng katawan? Hindi siya part ng katawan. Okay, hindi siya aso ha, hindi siya hayop. Tao po, tao. Tao po ha. Ismosang kapitbahay, hindi. Wessing Girl, mega shout out Wessing Girl. Ano single mama? Artista ba to? No, it's not artista. Police, politician, no. Nandiyan na si single mama? No. Wala. Oh. Aswang, FLM. What does that mean? FLM. Lolo, lola, no. Kuya, ate, dila, vlogger, nanay po. Kala ko related sa tao. Bakit puro hayop sagot? May halaman. Ha, ha, ha. Ewan ko sa kanila. Multo, Manong, Lolo, Mama Bear, no. Spirito, Francis Leo Marcos. Agoy pat. FLM, Francis Leo Marcos. Nadamay pa si Francis dito. Magtataho. Ayan, guys. Parang ganon. Parang may mga hawig-hawig sa mga ganyan. YouTuber, Ibon, Nanay, Tindero, Aswang, English word, no, Tagalog. Sumusunod. Sa, Tagalog ay sa Tagalog. ano, sapins? Dako. Sapin? Ano? Sapien. Mami, tatay. Sorbatero, Tagalog ano, Madam Sapat? Tagalog, Madam Sapat. Vendor, Cartero, tindero, vendor, So, ikaw sorbetero, tapay, mami, sapiens, ibon, guro. Bakit may mga... Hindi po hayop, hindi hayop.
Trabahador, pwede. Trabahador? Depende kung gusto mo siyang gawing trabaho. Really? Biyahero, magtataho, ulo, anino. Nako, ambot sa kanding na may bangs. Evolution, uri ba ng tao? Anong uri ng tao? Ano pa ibig sabihin ng uri ng tao? Uri yung... Ano eh? Uri. Ewan ko. Guys, hindi po namin alam anong ibig sabihin ng uri ng tao. Ang alam lang po namin is ari ng tao. Visit? Addict? Something like that, Jake. Malapit ka sa mga ganon-ganon. Chismosa, bartender, super, pera, abogado, mangisda. Mga ano siya, parang ano siya, Jake? Parang Mangingisda, ayan. Basta mga ikahawig dyan. Salonera, tindera, guro. bartender, tagahatid. Go-go lang kayo dyan, guys. Dyan lang Alahera, ang banda. addict sa'yo, bartender, tagahatid, tagasundo. Alam ko na itong sasabihin ni Twin MJ. Mangungutang, bugaw, maestro, magnanakaw. Ayan, malapit na kayo. Manggagansyo, minsahero, bugaw, tokhangera, mang-aawit, mangingisda, kartero. Manggugupet, chismosa, pera, baliw. Mama Bear, nasan ka ba, Mama Bear? I'm here. Nasan ka ba po? Di ba hati tayo? Di ba Diyos hati tayo? or God, Ano magbasa? tambay, Ano kaya? sundalo, Hati tayo eh. basahista, manloloko, si Christina. Ano, grabe si Mick TV, Gagoy, oh. grabe si Mikmik, oh. Huwag naman ganyan, Mik. Tambay, si Christina. Guys, malapit Ay, na grabe kayo si dyan, guys. Heidi sana. I swear, malapit na kayo dyan. Manloloko, si Christina. Nanakaw, Ano, naku, grabe. napakalapit na talaga dyan. O, sa sinasabi ni Babes, Soriano. Nangungutang, bolero, magnanakaw, Naku, mababanggit nyo na salamangkero, rin, guys. Mababanggit nyo na, promise. ulubi. Malapit na. Andyan na Ayan, kayo sa malapit na guys. Bumbero, may sunog. Saan? sa tindahan. Ulubi. Sa tindahan. Visit. Barbero, pulubi. Ayan. Mang-aapi, bungangero, manghohola, mang-aagaw, magsasabong, utangero, kabet, hold-upper, sabongero, tubero. Ayan, malapit na guys. Ate Celine, kailangan mo ito, Celine. 2.5 internet to, pero dapat globe. I know. Kaaway, alahero. Tagabantay, kampintero, baresta, kidnapper, kaaway, manggoy, magsasaka, naglilinis, albularyo, kawatan, kampintero, manggagawa, OFW. Tagalog, Tagalog ha, Tagalog. Maniniyot, manggagansyo, namamalimos, manggagamot, manggagamot, namamalimos, mangkukulam, mangaso, OFW, durugista, manggagansyo. Yan, malapit na. Mangingisda. Andyan na kayo, guys, promise. Swear.
Manggagansyo. Ayan, malapit na. Malapit na kayo, guys. Manggagansyo. Uy, mega shoutout sa iyo, June 2 TV. Ayan ay, may attendance dyan sa taas. Mag-attendance ka, ha? Palautang ng mamalimos, mananahi, Guys, katalik. malapit na kayo kanina. Promise, nandun na kayo. Lumayo pa kayo. Panadero, ulila, magnanakaw, ulila, trabahador, katalik, mananahi, palaboy, palautang, mamalimos, palaboy, kasambahay. Hi, host, the Tamsak New Year po. Tapos na rin ang kalimbang po, host. Ayan. June. Ayan. Manggagamit. Ayan, malapit na. Grabe ka sa akin, sir. Smart ako. Asan ang mga host? Dito ako. Si Abante lang nawala. Ulila, hi guys, Carpentero. Iba na naman itsura niyan dyan, tamo. Hi guys! Hi guys! Hi, guys. Agoy! Haha, Uy, sige na. Tagalog, Hanapin mahirap mo. pa Baka rin. may Manggagamit, nakahula na. mangkasambahay, artista, addict, scanner, manggagantong. Agoy! Andyan na, promise. Mamamatay, scammer, komedyante, balasubas. Hello! Guys, Malapit andyan na, na, guys. promise, andyan na Wala. talaga sa Hi, guys. kasasabi lang. Welcome to my Mandarambong, YouTube agoy! channel. Agoy, andyan na, nasabi na. Pero hindi yan. Pero andyan na, sa pinakamalapit sa kasasabi lang niya. So, hi guys, welcome to my YouTube Hi, channel. guys. Welcome to my YouTube channel. We sit. Asa na? Mandurukot? Agoy, malapit na. Oy, may nanalo na, Papa Bear. Saan? Ayan oh. You see that? Wow, galing na Jake walk early, oh. Galing na Jake, oh. Agoy si Jake, ang galing naman, oh. Ayan, nanalo na naman si Jake Mac early. Ano yung mukha ni Jake? Parang mukha ni Jake, Papa Bear. Yung profile ni Jake Moiset. Gawain kasi yan ni Jake. Agoy. Ayan, mandurugas, guys. The correct answer is mandurugas. Ayan. At kuhang-kuha. Kasi andyan na kayo kanina, guys. Sobrang lapit nyo na eh. So, sinabi kong andyan na, diba? Andyan na. O, ayan. So, ayan. Panalo si Jake. So, what now? Ano nangyayari sa'yo, Papa? Ibalik mo sa dati. Ano ba yan? Data ba yan ganyan? Data ang gamit ko kasi wala pang internet, oh. Oh, okay. Ayan, guys. Wala pang internet. Ayan, oh. Ayan. Oh. Wala pang internet. O, di ba? Daming pending. Muisit? Ayan, Mama Bear, Papa Bear. Ano daw? Natuyuan ng utak namin dito. Haha, magagat sa sinungaling. Tapos na, guys. Ang mga sinabi ni Jake, adik, madruga siya yun. Agoy. Grabe si Mick TV kay Jake, oh. Grabe man si Mick kay Jake. Wag kang ganyan, Mick, ha. Wawa naman si Jake, Mick. Wawa naman yan, Mick. Jake Mick. Ayan, may Jake bagong Mick. love team ngayon yata. Jake Mick, ah. Okay, Jake guys. Sige, Mick. guys. Okay, balik na tayo sa paangat, guys, ha. Okay. Wag yan, isali si Jake. Labas muna ako, guys. Sa susunod, manggaling manghula. Ano, Papa Bear? Lalabas ka? Sa baba muna ako. Ako lang taga-drop ng link, ha? Bakit? Ayoko Sige, mag-isa cellphone ko. Ito lang ang cellphone ko dito. Yung iba, walang data. Naka-internet. Ay, may internet na. Sige, bye-bye. Ay, wow. Ano daw? May internet na. Sige, bye. Wisit? Sa Bante. Congrats, Jake. Ayan. Okay, guys. Wala lang kayo dyan later at kain lang akong chicheria. This is Big Daddy. I bought this morning. So, Ayan. Oh, sabi ni Madam Sapat, oh, wag na isali yan si Jake McEarly sa susunod kasi magaling manghula ang mokong na yan. Wala, grabe si Madam Sapat ay.
Okay, next guys. Sino bang nilapag ko last? Si Twin MJ pa na. Okay, press 1 lahat guys. Press 1 po sa lahat. Wow, sarap ng kain. Sana all. Click kayo si Dick Macaulay sa profile na. Okay, press 1 po. Press 1 guys. Ano na yan? Lapag na yan, Papa Bear? Oo, maglalapag na ako guys. Press 1 guys para makita ko po. Okay, after ng batch 1, okay, batch 1 is 1 to 10. Pag dating natin ng batch 2, pagkatapos natin ng batch 2, pinuhin niyo tayo ulit, ha? Okay, pag wala ka dyan, hindi kita mabababa. Ayan, nakita kita. Binangkal na tabay. Abante. Binangkal na tabay. Abante. Okay, next drop po. Next drop. Okay, 1.33. 1.33. First drop. First drop. 1.33. First drop. Uy, Jake, ano palang kukunin mo, Jake? Internet na ang kunin mo? Yung internet na lang, Jake, ha? Huwag mo na ko ipag-play sa'yo mukha, Jake. Napapagod ako. Jake, oh my Jake. Na internet, sige. The mix of DJ Jufel. Mama Bear. Yes. Ayan, si Mama Bear din naman na mag-play sa akin. Oh, ayan. Siya naman, ikaw naman mag-play. Bakit ako dinadamay nyo dyan, hoy? Naku, Sabi ni ano, Jake. Tigilan mo ko, Jake. Tigilan mo ko, Jake. Huwag mo kong damay-damay dyan sa mga pa-play nyo. Basta na. Naimik ako dito. Okay, last drop po. Last drop. June, andyan ka ba, June? June, andyan ka pa ba sa bahay ko, June? June 2 TV, mega shoutout. Andyan ka pa ba? Mag-present ka nga, June. Si Jun nandoon na kay July.
Okay, 2.59 guys. 2.59. 2.59, first drop po. First drop, 2.59. Jake, ngayon mo na ba kailangan ng internet, Jake? O mamaya? Jake, ngayon mo na ba kailangan ng internet? Sagot. Anong oras bukas? Ma-expire ka na ba bukas? This is the mix of DJ Jufel. Idol. Okay, tapos na. Chat na lang ako, Papa Bear, kasi meron pa yung binigay mo din sa akin na 2.5 gig. Uy, Jake, gamitin mo sa internet, Jake, yung YouTube na expire yan. 3 days lang ba yan, Jake? Jake, gamitin mo na yung ano mo. Buksan mo yung isang internet mo, gamitin mo na ngayon dito. Jake, gamitin mo na yun, promise. Maloba, ano ka, masayang yung internet mo. This is the mix of DJ Jufel. Gamitin mo na yun. Mabilis pa na, ano pa naman, matagal pa naman gamitin Guys, yung sa akin na. Nagsasalita ako, nakamute pala. Mas pastelan. Wasakin nga ako, guys, ha. Or Jake, dikitan mo ako dyan, Jake. Jake, i-BG mo yung isang ano mo, Jake. Ito yung ginamit mo. Sige, sige. Buti, buti. Buti, buti ka, buti. Okay, next guys. 446. 446, first drop. 446, first drop. Kim Channel, mega shout out. Ano ba yan, Jake? 446 ka pa rin, Jake? Tarang 1 month na yung 446 mo. Parehas tayo, Jake. 1 month na. Grade 5 pa din, pastilan. Who is it? Uy, Papa Bear, yung video ko ba? Tanggalin mo nga yung mga yellow doon, Papa Bear. Ha? Tanggalin mo nga yung mga yellow. Paano ba yun? May nag-upload ako, yellow na naman siya. Ano yung nalagyan ng ads, Papa Bear? Kaya nga. Hindi, ngayon Ano ba kasi upload. Ano ba kasi Huwag kasi masyadong malandi yung mga pinopost mo. Wala naman doon eh. Tingnan mo nga. Para kang masyado kang UA. Landi daw. Baka may pinakita ka na naman doon. Wow. Parang feeling mo may pinapakita ako doon. Ah. Grabe ka ka-UA. Ang UA mo.
Baka may pinakita ka na naman doon na hindi ka na nais-nais sa mga advertisers. Pag hindi nagustuhan ng YouTube, pag hindi nagustuhan ng mga taga-AdSense yan, ano yan? Bakit yung iba? Ah, Bakit yung iba? yung iba, yung iba nga din, limited lang din sa, yung iba nabibigyan ng Hindi! advertisement, yung iba hindi. Kasi tingnan mo naman sa tingnan mo din sa kanilang yung tawag dito. Tingnan mo yung iba yung thumbnail nila. At saka yung title din. Ang title, nagka-count din yan sa title eh. Andyan si Bibi Damot. Andyan si Bibi Damot. Ano ko nakita Ay, Bibi Damot, mega shout out. Walay ko din kay Bibi Damot. Di ba? Wala na naman siya. Ay, naku. Wala ka dyan. Ayun guys. Hindi lang guys. Magda-drop down sa Abante guys. Hi, Bibi Damot! Mega love shoutout sa'yo dyan, Bibi Damot. Guys, wait nyo lang ha. Magda-drop lang si Abante dyan kasi Sige lang guys, okay lang. Stay tuned lang. Kasi, mahina yung internet ni Papa Bear. Okay. Jennifer Bilston, pa-present. Jennifer Bilston. Nagulat na naman ako sa'yo. Jennifer Bilston, pa-present po. Jennifer Bilston, pa-present. Wala, hindi mo nag-present. Jennifer Bilston, wala. Wala. Okay. Sylvia Rosette. Sylvia Rosette, pa-present. Sylvia Rosette, pa-present po. Wala. Andyan siya, uy. Hindi ba? Sylvia Rosette, pa-present. Ba't di nag-present? Kung nandyan. Taga-asa mo, host. At taga Cebu ko, hi G Channel, taga Cebu. Si akong kaupan ako, taga-lahog, taga-ano na siya. Lahog. Tagalawag ako. Lawag. Ay na naman, may Taga-Tagig. internet naman. Taga-Tagig ako. Taga-Tagig. May internet na, Papa Bear? Yeah. May internet ulit. Then, Buisit talaga to. balik ka na doon uli. Ganyan lang gawin mo lagi. Pabalik ka lang sa ganyan, tapos balik ka ulit doon sa kabila. Buti nga may ganyan eh. Ayan, si Sylvia Rosette present. Hi, Sylvia Rosette! Mega love shoutout sa'yo, Sylvia Rosette! Buti pumunta ka dito, Papa Bear. Shoutout sa'yo dyan, Sylvia Rosette!
Alam mo, Papa Bear, depende pala talaga yan sa kulay, no? Tingnan mo, iba kulay mo dyan. Tingnan mo, nagstatwa ka na naman. Blur ka. O, di ba? Pilitin mo pa kasi. Huwag mo na kasi pilitin. Pag ayaw pa, yung data mo na lang muna gamitin mo, Papa Bear. May sakit na PLDT, oo. Mag-data ka na lang muna, Papa Bear. Diba? Nahihilo ako sa'yo eh. Mamaya, madamay pa ako dito sa internet ko. Dala ka dyan, basta ako, kakain ako. Si Bupod ko host, 4 na oras tong kumakain. Grabe ko naman sa akin, oy. Lemsweet ko, oy. Minsan lang kumakain. Aray ko, sakit ng bato ko pala. Ano, Papa Bear? Mag-data ka na lang. Okay, mag-ano na ako, guys. Yan, gwapo ka pa pa ganyan. Hi, guys. Welcome to my YouTube channel. Sylvia Rosette. Okay. Okay, guys, dikit, guys, ha. Grabe, kumakain yung 4 na oras. Hello, Mama Bear. Hello, Sylvia. Mas Okay, gwapo first ka drop, dyan sa guys. data. Dikit na po. Mas gwapo ka First dyan drop, sa dikit na data. po. Sabi ni Mick TV, mas gwapo ka dyan sa data. O nga. Hi, guys. Wow, nagpapamatso siya dyan. Oh, wow. Nagpapamatso. Wasak na siya si Sylvia sa akin. Maraming salamat, Papa Bear. Klaro ka ayo ang muscles. Si Mick on, in love. In love na si Mick kay Papa Bear. O, ka. Okay, second drop, second drop. Taglit niya, Papa Bear. Ganyan ko muna. Ba't parang may dede ka, Papa Bear? Hi, guys! Welcome to my YouTube channel. Di ba? Di ba? Nag-data na po daw si Mama Bear. Bato-bato, sir. Saan bato-bato? Patingin nga ang bato-bato. Di ba? Lipat niya na naman yung sa wifi niya. Lipat na naman siya sa wifi niya. Di ba? Diyan na siya sa wifi niya. Hanggang hap-hap na lang makikita nyo, guys. Hindi niya nakakita ang kabuuan. Hap-hap na lang siya, hap-hap. Mamaya ulit, pag bumalik na yung data niya. Ay, yung ano, pag nawala yung wifi pala. Na. Wow. Saglit lang. Iba yun, Mama Bear. Ilawa ko muna. Grabe yun, promise. May something. Wow. I can feel something. Wow. Ang lalim ng pinaghuhugutan, Mama Bear. Okay, tapos na dumikit. Nagtago Ay, si Mama Bear kasi pudpud na lang yung junk food. Alam niyo na kung anong kasunod. Mama Bear, wasak Okay, na next, wasak. guys. Wasak ka na sa akin, Sylvia.
Katribo TV, andyan na ba si Katribo TV? Katribo TV, wala. Reds Marilia. Reds. Rock Santano. Press 1 nga lahat. Sinong andyan? Press 1 guys. Ayan, Mick TV, Kim Kim Channel. Ayan, si Rock Santano ang nag-present agad. Okay, next, si Rock Santano na. Pagod ako kaya ba kanina? Bakit lang? Okay, 810. 810, first drop. Okay, first drop, 810. Okay, subscribe and bell all. 810, guys. This is the mix of DJ Jufel. Idol. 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 Ayaw dool. Ayaw dool. Ano nangyari? Agoy, nawala na naman si Papa Bear. Papa Bear, ano nangyari? Nawala na naman internet mo? Grabe naman, uy. Lagi na lang nagloloko. Bakit Nabuisit kaya ko lagi talaga sa internet. nagloloko? Kawawa naman ang si Papa Bear ko. Oh, lagi na lang nagloloko yung internet. Buisit talaga internet, eh. Pero ang gwapo mo pag ganyan, Papa Bear, promise. Ganyan na lang. Ay, nako. Ganyan na lang ba? Parang gwapo ka pa pag ganyan. Alam ko naman, pero nahihirapan Wow. ako sa internet. Ano daw? Grabe siya, oh. Nako. Nabuisit talaga ako sa internet, promise. This LS is brought to you by PLDT Home Broadband Wi-Fi. O, di ba? Naging si Audio Wolf tuloy si Macaulay. Agoy! Oh, oo nga, ang cute mo, Papa Bear. O, di ba? Papa Bear, ganyan ka lang. Alam mo, para kang virgin pag ganyan. Promise. Andyan na ba si Memo TV? Not sure. Sabay ganun eh. Memo? Andyan ka ba, Memo? Parang hindi ko siya nakita. Hindi ko siya Papa Bear, napansin. pag ganyan ka, para kang virgin. Oo Pero nga pag eh, alam ko. Pag doon sa kabila, hindi ka na virgin. Promise. Oo. Bihasa. Wasak na Tingnan wasak mo, ka na doon. dito, parang laspag. Pag andun sa kabila, lalong lumaspag. Ikaw, binubola kita tapos ang balik mo sa akin, grabe ka ha. Grabe ka sa akin ha. Okay, wait lang guys ah. Sino ba dito? Memo TV, Lemswico. Lemswico, andyan ba? Pa-present, Lemswico. Andyan na siya. naman internet ko. Buisit talaga itong internet ay. Ayan mo na muna, mag-data ka muna. Uy, mamaya mo na pa rin. Baka mamaya mawala uli. Haha, ang cute ng dalawa. Kanina sabi mo si Papa Bear lang, ngayon dalawa na kami. Hindi. Cute talaga kaming dalawa. Kaya nga, kaya nga Ayan pinagtagpo si kami. Lemswico. Kaya nga pinagtagpo kami, pero di tinadhana. Oh. Wow. Wisit? Okay, 181 subscribers guys. 181. Subscribe and then bell all. Naku, nagtawag na dun si Reds. Oy, si Jake pala. Reds, tawag ka, sabi niya. Tawag pa more. Okay, first drop. Hindi tayo Oo, wala siyang net. pwedeng pinagtagpo
pero di tinadhana. Walang Hana. imposible. Posible. Impossible. Aray ko. Ay, nako. Lim, virgin. O, di ba? Virgin. Huwag mo nang galawin, Papa Bear. Pumapangit ka pag ginagalaw mo yung camera mo. Steady mo lang. Ayan, ganyan lang. Nahirapan ako pag tuloy ganyan. eh. Gwapo kasi pag ganyan ka. Nahirapan tuloy ako. Agoy, visit! Hey guys, galaw-galaw kayo dyan guys ha. Tapos 4 na oras daw ako kumakain. Kanina pa kumakain hanggang ngayon, makain pa rin ako. Ano kinakain mo, Mama Bear? Ang kinakain ko ay yung kinakain ni Papa Bear na Big Daddy. Uy, masarap Big yung... Daddy? Binili mo din yung sour cream? No. Ay, nako. feeling Promise, ko- ang sarap nun. Feeling ko hindi masarap yun. Ay, feeling mo lang yan. Di ba nung una, feeling mo din hindi ako masarap, pero masarap pala. Yun yung Wow. feeling. Ang lakas mo makahatak ng pagkain eh, no? Oo Pati nga eh. tuloy pati si Renz, binili niya rin yan eh. Hinanap niya daw talaga yung ganyan. Stilan. Nasaan si Ate Ranieza? Ranieza's Journey pa-present. Ash the Duke pa-present. J&J Sisters Family pa-present. Audio Wolf pa-present. Ayan, present kayo yung guys. Bala kayo. May Big Mama, sarap din. May Big Mama daw, sarap din, sabi ni Jake. O Jake, mandar na naman yung pagka-ano mo dyan. Nahimik ka, Jake, ha? Mamaya, PM ka na naman sa akin. Dinadamay si Jake, eh. Sabi ni Jake, wala akong kamuang-muang dyan, nadamay mo na naman ako. Huwag ka mag-PM sa akin na may Jake, ha? Kung ano naman sasabihin mo. Naku, Jake. Teka lang, boyfriend ko, nag-chat na. Pastilan. Guys, dikitan niyo po si Lemswico, guys. Guys, dikitan niyo po si Lemswico. Sus, Lemswico, kung andito ka kahapon, promise, ang daming tao kahapon, Lemswico. Behind the wheel. Okay. Silvia Rosetta, saan ka niya makabibili? Ano, sa 7-Eleven, bili ka ng Big Saan ka Daddy, tapos makakabili yan, sour mga cream. bear? This one, you can get this Oh, one Lemswico, in 7-Eleven. Umabot kami ng mga 70 kahapon. 7-Eleven? Yes, you can see this one. Big Daddy. Umabot kami ng 70 kahapon. Ang dami namin kahapon. Sabi ko niya sa inyo, araw-arawin nyo lang dito. Sulit kayo. Ash the Duke. Ash the Duke, are you still there? Ash the Duke, J&J Sisters, Audio Wolf. Balik na ako doon. Baka maubos ang internet ko. Pero alam mo, Papa Bear, mas gwapo ka ganyan. Alam ko. Wait lang. Talagang confidential talaga siya. Wala nang dami sinasabi pa. Alam ko. Alam ko. Bisit. Sino tawag dito?
Nasaan na si Mama Bear? Okay, pahulaan na tayo guys ha. Tapos na tayo sa batch 2. Ayan, Christina. Akyat ka na, Christina. Parang pares tayo nalalaglag. Sabi daw, mas cute ka sa malayuan. Ayan, malayo na ba to? Ang sama ng ugali. Wisit! Bibidamot. Ayan, bibidamot. Mas malayo na ba to? Umayos ka, bibidamot ha. Manggugulo na lang ako. Ayan, nag-press na si Mama Bear. Agoy. Okay guys, magpahulaan na guys. Magpahulaan na guys tayo ha. Tapos tayo sa batch 2. Tapos na tayo sa batch 2. Pahulaan na tayo. Okay, press 2 guys. Press 2 para sa pahulaan. Mama Bear. Mama Bear. Wala na naman si Mama Bear. Pastilan. Mama Bear. Hello, Mama Bear. Jake, akyat ka nga, Jake. Jake, akyat ka, Jake, be. Jake, akyat ka nga, Jake. Jake, huwag ka nang humula dyan, Jake. Kotang-kota ka na. Akyat ka na. Jake, akyat ka nga, Jake. Bilis. Nagluloko rin internet. Parang tayo nagluloko na rin internet ko. Wisit! Ay, Jake! Akyat ka, Jake! Ay, la. Parang tayo nagluloko na rin internet ko. Sorry. Ay, pakitin mo si Jake, Papa Bear. Ha? Pakitin mo si Jake. Pinakit mo nga eh. Para pag nalaglag ako at nalaglag ka, di ba, malis lang siya. Bastos talaga, oh. Kakausapin ko pa, malis bigla. Hindi man lang nagsasabi na alis, bigla na lang kinakausap pa. Bastos talaga tong 70. Walang modo talaga sa lalaki ito.
Guys, nawawala internet ko, guys. Visit. Ayan, nadamay na ako pati kay Papa Bear. Pati internet ko nawawala na. Asa na si Abante, oy? Alam niyang pawala-wala yung internet ka. Sige, pahulaan na, pahulaan. Pahulaan na, pahulaan. Wow, pagwapo na naman si Jake, oh. Wow. Wag ako, Jake. Iba na lang. Kapag ka pa, nakabukas na camera mo. Hayop. Hello po sa inyong lahat. Mega love shoutout sa inyong lahat. Ano pala, Jake, pag sobrang liwanag? Ay, wow. Gaya, ito na yung mukhang, talaga yung sa profile na mukhang ano kaya, ayan. Mukhang unggoy, guys. Saan ka sa Pinas, Mama Bear? Andito lang ako sa Taguig. Oh, wala din ako yung internet ko. Pangit, guys. Kuya Jake. May kausap ka ata. Kuya Jake. Hello, Ate Kim. Hello, Jake. Oh, Di ba nag-PM ka na? Habi mo matutulog ka na. Tapos tinawag ka ni Papa Bear. kasi kagabi, hindi ako nakatulog kagabi. Bakit? Dahil sa kape, pastilan. Ang sipa ng kape, hindi ako nakatulog. Kaya hindi ako nakasama sa papuntang dagat. Ano kape yun? Kape ko. Asan na Si siya? Doon pa nga ako sa nandun pa nga ako kay ate, sino nga yun? LS ni, Napanood mo ba yung bagong upload ko, Jake? later pa. Panoorin, tapusin Ni mo yun, ato ah. ni Mami Madam Sapat. Nandun pa ako kagabi. Andun din si Papa Bear, ni Madam Sapat. Ano oras? 3:30. Naku, tulog na ako eh. 3:30 nandun kami ni Papa Bear kang Madam Sapat. Kaya nag-wonder siya bakit mata pa daw ako? Bakit gising pa daw ako? Mega love shoutout sa iyo, Ate Bambi. Maraming salamat. Shoutout sa Team Otto. Good night po sa biyahe. Ayun. Yung wall mo daw, Jake, sabi ni Bakit? yung nasa likod mong wall, parang yung nasa 4-star hotel ng Hotel Rio dito sa Madrid. Ay, Yun. wow. Pwede na ba? Pintura na lang yan. Pintura lang po ito. Ako yung nagpintura nito. Oo, pintura niya lang. Ang ganda, di ba? Kaya hindi ako nakatulog kagabi. Huwag ka lasing. Thank you so much, Reden Tricycle Vlog. Thank you so much sa pag-share sa iyong blessing. Mega shoutout sa Team Otog. Nakikipag-usap ako parang buwang, wala pala. Sabi ko, bakit hindi mo nila ako piniem? Huwag ka kasing iinom ng coffee sa gabi. Ayan, sabi ni Bibi Damot. Kasi kapag hindi ako iinom ng kape, matutulugan ko yung ilis ni Papa Bear. Kaya nagpe-prepare talaga yan ng niya, kape, para tapos Kape. magrereklamo yan siya sa
Agoy, matulog muna ako, uy. Pero hindi na pala siya natutulog. Gising pa pala hanggang alas 3, pastilan ka doon. Akala ko natulog ka na. Nagising ka pa pala. Magkasama pa kayo na Abante doon kay Madam Sapat, ha? Oo. Andun kami. Parang natulog na nga din si Papa Be. Nagstay ako kay Madam Sapat until 4:40. Hindi, yung dalawang account ko, naka-BJ sa kanya. Ay, okay. Hindi lang nagko-comment. Yung isang iPad ko, tsaka yung, wait lang. iPad, Samsung, wow. Di ba nagbibilang? Oo, alam ko na yan kasi pinamind mo yan dati. Tapos mangisda siya, 2 hours lang ang tulog. Yes! Tinood gid na. Usually 2 hours lang ang tulog. Tapos kasi pag nagising ako umaga, gising na yan si Jake. Di ba Jake, gising ka na? Oo. Tapos sabi niya matulog na naman 3:30 dapat, 3:30 dapat gising ka na. Parang 2 hours to 3 hours lang yung sleep mo. Dahil mo pa yung nagko-call center, night shift. Right ko? Kaya nga pag-uwi ko galing sa dagat, dapat matutulog ako. At least 3 hours din. Guys, kung sinong gusto ng dyan, single yan si Jake. Ay, pastilan. Single yan, guys. Naghahanap yan ng girlfriend. Ayan guys, sige guys, ayan Jake, kami guys? Jake, Hashtag kami, Jake photo op. Jake photo op. Ano to? Wisit? Sige, Mama Bear. Ikaw, Mama Bear. Ano ako? Oo, di ba? Parang kang nasaniban, Mama Bear, pastilan. Ikaw nga, ang pangit mo nga eh. Para sabihin yan, sis ko lang tulog to. Parang anak niyo si Jake. Anak daw, pastilan. Agoy, grabe. Uy, Ay, merong grabe. anak. Merong baby bear. Meron silang baby bear. Alam niyo na kung sino. Hindi po. Ito na po yung official namin guys. Ang baby bear na po namin ay si Jake McEarly. Okay? Wala na po kami ibang baby bear. Ayan ha. Si Jake na. Ayan, Pag-sure, babantagan ko na po. Ang aming baby bear ay si Jake McEarly. Kahit wow. 40 years old na po itong si Jake McEarly. Uy, ha? wala. Hindi po. Batang-bata pa ako, pastilan. Hello, Ate J. Ate J and J. Sisters. Hello po, Ate Lay. Okay guys, ayan. Sige, magpahula na tayo. Kasi tapos na tayo sa batch 2. Ay, wow. Parang ikaw daw yung baby bear, ako dito, Lola. Ako! Ako na lang Yes ako po, dito, si Lola. Christina PH Vlog. Lola, Si ako dito. talaga yan, si Christina PH Vlog. Siya po si Lola Bear. Okay, si Lola Bear. Pastilan. Grabe kayo sa Naging Lola na. Grabe naman kayo. Makakain na nga lang ako. Balak sa yan. Pastilan. Parang si Papa Bear nga, si Baby Bear. Agoy. Naku, mukha na ba ni Baby Bear? Okay, wait lang guys. Ayan, magpahula na tayo guys. Visit? Di ba? Hi, Baby Hi, Bear Baby Bear, Jake. Jake. Di ba? Oh, wow! Baby Bear, Huwag Jake. kang dyan, Reds. Pastilan ka. Ayan yung Baby Bear na pala utog. Quiet. Ay, nako. Sakit na yung ko dito, eh. Antok na ako kanina, wala Ay, yung Kim antok Kim ko. Channel. Andyan ka na pala, Kim Kim. Guys, ayan na, tandaan nyo yan. Si Jake Kasha na yung Baby Bear. Ayan. Ay, pastilan. Batang isip si Jake, kakatuwa. Hoy, bata pa man yan. Si Uy, Jake, bata pa ako eh. batang isip daw si Jake. Bata pa man si Jake. Tawa naman. Ano Guys, po, wala na tayo, 23. 23 pa po ako. Jake, mag-isip ka nga ng Jake. Pahulaan natin. Sige. Naku! Ilagay mo sa private chat. Alam mo, isipin mo, sobrang dali yan. Naku, Diyos ko kay Jake. Hindi. Ipasok mo na sa private chat. Ipasok mo na sa sige, private chat. Wait. Isip muna ako. Ilang taon ka na po, Sir Jake? Nasa mid-40s na po siya. Halakoy.
23. Daan-daan, mamambil sa junk food, sabi ni Bibi Damot. Oo nga eh. Ano yun? Ano yun? Ipapahulap. Wait. Gusto mo naman, Jake? Ang tagal naman. Oh. Andyan lang, sarap mo. Maghanap ka dyan. Ayan, sa likod-likod mo. Yung kanina, ano tawag doon? Premiere? Yung aquarium mo? Anong pwede doon? Dami-dami pwede pulaan eh. Ay. Benten. Papa Bear, ano si Tagalog, ani? Ano si Tagalog, ana? Ayan, ganyan Ulok. din. Ganyan din. Ay, hindi pala. Ganyan din Tagalog niya. Really? Yan? Oo. Sige, go. Okay guys, hula na guys. Guys, hula na po. Hula na. Go, go, go. Tagalog, yes. Tagalog po. Mukhang bata pa eh. Ikaw daw? Ilang taon ka na din, Papa Bear? Ako? Ay, nasa 14 pa lang po ako. Batang-bata pa po ako, guys. Sana all. Baka 14 years old ko lang po. Guys, Actually, yung pangalan... Guys, sorry to tell you guys, ako talaga pinakamatanda dito guys. Pero tanggap ko yun Oo. guys. Kasi yung ibang tao Si kasi kahit Christina matanda P's na. vlog po, guys. Kasi yung Senior ibang citizen tao, na po guys, yan. Alam nyo guys, Senior kasi yung ibang citizen na po tao, yan si Mama Bear. Kasi guys, alam niyo yung ibang tao dyan, nagbata-bataan lang pero matanda na talaga din. Ano na lang. Hoy, basa, Jake. Basa, trabaho, Jake. Ano, Jake? Sige. Kumakain ako eh. Na naman? Misit? Bagay, Ikaw din hayop. naman Hindi siya tao, hindi siya bagay, hindi rin siya hayop. Yes po. Lugar? Hindi rin siya lugar po. Hindi rin siya lugar. Ayan, magtanong kayo guys ha, magtanong. Kasi pwede dito ang right med. Yes. Si Kim channel ang kulang Ano ninyo. na naman kinakain mo, Jake? Ano yan, Jake? Bread? Ha? Bread. Bread yan? Galing sa Galing sa ibang bansa. Galing sa North Pangyayari. Carolina. Kahoy. Kahoy, hindi. Wow. Pangyayari, hindi. Masarap? Gamit, bagay, hindi. Masarap, Iwan Jake? ko. Si Kim channel. Ewan ko ba dyan kay Kim channel? History, hindi. Landmark, hindi. Kalikasan, pwede. Yes! Pwede. Pwede siya kalikasan. Yeah. Galing nga. Sino nagsabi ng kalikasan? Si Si Asel. Nasa ibang channel ko Wow. Wow. Si Acel Limits ang nagtanong, kalikasan ba to? Yes. Mangrove. 40, way back Hindi. 30 years ago, Papa Bear? Ay, hindi. 13, kaka 14 ko lang po. 13 years old ako kahapon. Mangrove, hindi. Kalikasan, mountain, waterfalls, karagatan, pwede. Buwan, Pwede. hindi. Kain, hindi Hindi. ko siya na-try kainin. Try mo, mamaya, pag nalaman mo. Sige daw. Kalawakan, hindi. Kalawakan, hindi. Rice terraces, Tagalog, hindi. Tagalog, Tagalog. yes. Jake, nakain ka naman. Tagalog po siya, guys. Ilang words? One word. Hagdanan pala yan, hindi. Ay, Papa Bear. Tay. Ayan na Papa Bear. Nakita mo? Ha? Oo. Pastilan, Ay, ay. nako. Ang bilis naman. Pastilan, ay, yung bilis. Pastilan. May nakasagot na? Ay, nako. Pigilan niyo akong Ay. dalawa. Bakit? Ang bilis. Oo. Alam ko na pag
Kaya nga hindi ko sinasabi talaga. Pag may mga co-host ako, hindi ko talaga sinasabi. Grabe! Bakit? Wala ako dito kanina. Bisit. Okay. Ilan niyo Ang ako? dali. Hindi ko alam. Baga. Guys, may nanalo na guys. May nanalo na. Di ba sabi ko sa'yo? Mabilis yan si Jake pag nagpahula. Ako kasi hingian mo ng ano, Papa Bear. Ako hingian mo ng clue ng ano. Ayan guys, ang nanalo. Mick, ano bang kunin mo, Mick? Ano yun? Mick, anong kunin mo? Giniginaw ako. Ha, klaro kaayo sa watch under the mangrove tree. Agoy, panis. Diba? Nalaman niya. Agoy, Nanood siya ng mangrove tree eh. Nanood siya sa sa new video ko. Ay, buisit ka. Bakit mo ba kasing sinasabi yan? Sinabi mo ba? Hindi Wala akong sinabi. Ako nag-suggest pero sinunod niya. Ay, nako. Bakit Hindi, ba kayo eh. nagsasalita ng taklo, oy? Ay, nako. Hindi kami nagsalita ng clue. Sadyang nalaman lang nila yun. Ay, Hala si nako. Mama Bear. Kita ko sa video ni mo, di ba? Hoy, bakit ako nadamay mo dyan, Mick? Tigilan mo ako, Mick. Papahamak mo na naman ako, Mick, ha? Ayan. Ayan yung sa new upload daw, di ba? Tignan mo. Ayan. Nahuli ka Si na yung Mama Mama Bear. Bear. Si Mama Bear na ano nun. Bakit? Alam mo kayo? Puro kayo bintang sa akin. Ayos kayo, ah. Sige lang kayo bintang. Buisit. Ako na naman bintang Hindi, dyan. magaling lang talaga si Ate Desiree. Magaling lang talaga. Nanahimik ako dito, ha. Tigilan niyo ako. Kaya nga ayok mo pahula, eh. Bala kayo dyan. Giniginaw ako. na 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 na. Okay, get ready, guys. Okay pa, press 1 nga kung sino pang andyan. Press 1 po sa baba kung sino pang andyan at hindi pa na-flex, guys. Sino pang hindi na-flex? Press 1. Ayan, para makita kung sino pang andyan. Si Mama Bear. 9 na naman. 9 na naman si Mama Bear, Papa Bear. Wag na nga yun, Papa Bear. Sige lang, 9. Okay, press 2 po kung sino pang hindi na-flex. Press 2 kung sino pang hindi na-flex. Si Tengori. Press 2 kung sino pang hindi na-flex. Si Tengori hindi pa na-flex. Meron ba? Oo, Reds. Oo, Reds. Kasi nawala ka kanina, Reds. Ang bilis mo mag-press 2, ha? Okay, nakita ko nang hinahanap ko. Host, paalam lang. Ako mag-drive na collect si Habi. Thank you. Ayun. Okay, first drop po. First drop. 1.05, 1.05. First drop, subscribe and bell all. Wow, busog. Grabe. Klarong-klaro Mama Bear, wag masyadong, layo ka nga sa camera. Layo ka konti sa camera. Promise. Ayan, oh. Ayan. Grabe naman kayo kumakalait sa akin lagi.
Uy, hindi paglalait yan. Sabi ko, layo konti sa camera. Bala kayo. At tawang-tawa si Reds, oh. Hindi ako tumawa ha. Sabi ko, layo lang konti. Tigilan mo ako, Reds. Huwag mo akong ano yun dyan, Reds. Huwag niyo laitin si Mama Bear. O buti pa si Sis JJ. Kinakampihan pa niya ako. No, hindi naman ako nilait si si Mama Bear. Oh. Ito si Papa Bear, sobrahan talaga to eh. Ako naman? O ikaw lang naman naglalait sa akin eh. Hindi kita nilalait. Ang tawag doon is you hurt the ones you love. Yes, agay. Saan na yung galing ka mga ugot ni Abante? Agoy. Tas tiwulan, inaaway niya si Waan na. Mama Bear. May pa-English kayo na. talaga. Dugo na ilong natin na ito, Jake. Okay, bagong lapag po. Ganyan lang si Bagong Papa lapag. Bear kasi First mahal ka niya. Agoy. Ayan. drop. Subscribe and bell all. Pastilan. Mga host habol. Ayan, Babe Soriano. Habol daw. Sige, babe. Babe, nag-attendance ka na ba, babes? Parang hindi ka pumasok sa attendance, babes. Iiyak na daw yan. This is the mix of DJ. Ang ganda ka ng pagkapintura mo niyan, Jake. Gusto ko yan, yung pintura ng wall mo. Ang galing mo pag... Pamain. Pamain na lang yan? po. Ginaya mo lang rin yan? Ginaya mo lang yan? May Anong nakita lang pangalan ako mo sa dito? YouTube. Pero ako lang yun. Oo, nakita ko. Pero ikaw lang yung? Ako lang yung nagle-layout. Sariling layout ko. Sariling choice of colors ko din. Parang hotel daw sa Madrid, sabi ni Ino kanina yun. Mama Bear, may PM ako. Sige. Yes, babes. Nakita ko, babes. Okay. Okay, please type ready once tapos na pong dumikit, ha? Tapos na ba ito si Ash the Look, Paber? Please type ready. Ayan, may nag-ready na. Okay, first drop po. Dikit na.
Mama Bear. Tulog saglit na. Wala, gising pa ako. Uy, saglit lang. Oh, hindi. Naghang kasi Mahilig yung ka siguro. cellphone. Mahilig ka siguro Ayan. mag-paint, Jake. Naghang kasi, tingnan mo tuloy, sabi ni Ash the Duke, Christina, sleeping live. Nagla-live sleeping. Agoy. Hindi po No, I'm not. hindi po Ate Bibi Damot. Hindi po ako mahilig sa painting, but ano po, Wow, bat. May English doon na. Bakit uminsert ka ng bat? Umayos ka, Jake. Kabat-bat mo dyan. kasi po mahilig din po kasi ako blend ng mga colors. Pero hindi ako mahilig sa painting. Hindi ko yan Forte. yeah. Hindi niya yan 50 guys. Forte lang. Forte lang po. Guys, dikit na po guys ha. Subscribe po. Subscribe and bell all. This is the mix of DJ Jufel. Nasaan na si Mama Bear? Nawala na may internet niya. Mama Bear? O, andito pa ako. Ah. Hindi niya ako marinig.